So while walking, let's eat. Welcome back mga katrops to my YouTube channel, and for today's video, andito tayo ngayon sa kalsada. Ayan. Walking muna tayo, jogging. At shoutout nga pala sa aking mga kasama dito sa pagja-jogging. Ayun. Tara, habulin natin. Ayan. Mga katrops, ito po dito yung kalsada ng Magsaysay papunta ng bayan. Kami po ay papunta ng Aruganga, Laoang, Northern Samar. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Upang ang katawan ay sumigla. Yeah, break it down you. Diba, ang hirap ng ikaw ay jogger, tapos ikaw din ay videoker. Mahal-hal. Ayan, mahal talaga. Ayan yung mga kasamaan ko. Yung kapatid ko, tapos dalawang hipag ko, tapos isang pamangkin. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Mag-exercise tayo. Parang sa pagdalagan. Ayan mga katapsoy, may mga nagdadaanan ng mga sasakyan. Pero sige lang, laban! What? Katarungan para kay Katgo Dalisay! Yung aming walking ay, target po namin ngayon ay 12 kilometers per hour. Ayan. Ito po yung kahabaan ng Magsaysay, punta ng Betiklan. At ngayon mga kachapsoy, nandito na kami sa bandang Nabioso. Ayan, ang lugar na engkantado. Dahil may marami napakitang multo at mga humahabol na aso. At kami naman ay mga taong kabayo na tumatakbo. Ayan. Ayan mga kachapsoy, ito po dito yung Nabioso. At sila naman po yung mga nasa unahan, sila naman po yung mga nervyosa. Mamaya pagpabalik, pagtipalugsaron, magpaligdo lang tayo. Yung amin po palang jogging and walking ay isa pong benefit walking. A benefit walking event dahil pagdating po namin sa aming pupuntahan, doon po kami mag-aagahan. At saka sasakay na po kami pabalik. At shoutout nga pala sa mga taga-barangay Betiklan. Sana po ay mag-subscribe kayo at mag-follow sa aking YouTube channel at Facebook page na Maestro Waray. And this is the Betiklan Elementary School. Ayan, Barangay Betiklan, Laoang, Northern Samar. Shoutout sa kanilang school head
Madam Merlita Acoen, and sa kanilang teaching staff, Ma'am Jimna Sinadhan, Ma'am Riza Pinka, and Ma'am Rima Oxibio. And ang ganda ng kanilang school signage. I love Binatiklan AS. Hello. So we are now approaching the Barangay Betiklan, Barangay proper of Barangay Betiklan. Ayan o. Tanaw na dito yung kanilang barangay hall and barangay auditorium. And this is it, the Barangay Betiklan Auditorium and Barangay Betiklan proper and church. Ayan. Mga katapsoy, may pupuntahan tayo dito ng Pampabuinas Place. May dadaanan tayong may dadaanan tayong Lucky Place. Ayan, and here we are. Opay. May pandesal. Kadi ka na tagpera. Tag 5 piso. kanang 20 kadi nga pakyaw na mo ubos. Hello. Hello mga kachapsoy. Ayan, bumili talaga kami ng pandesal sa aming walking. Anong tawag dito atin na inyong Bethlehem Bake Shop. Ayan, bili na po kayo dito sa Bethlehem Bake Shop. Matatagpan po dito sa Barangay Betiklan, Laoang Northern Samar. Masarap po yung kanilang pandesal. At si ate po ay palagi pong nagbibigay ng pasobra. Ayan ang daming masasarap na tinapay nila dito. Ate, mag-shoutout ka naman, baka may mga kakilala ka sa Maynila na. Hello, magsaysay Betiklan. Ayan. Baka may mga kamag-anak kayo sa Maynila na gusto ninyong i-shoutout. Thank you. Nag-walking kami papunta ng Aruganga. Akin ang pandesal, ako ang bumili. Ano ba yun? Ayan. So, while walking, let's eat. Sarap. Sarap ng pandesal sa Jollibee. Kapag wala pong dikanya, nadapa, at yung matitigas ng tinapay, dito po talaga kami pumibili sa kanila sa Barangay Betiklan. Ayan, sino kayang may mabuting puso na magpapakapi sa amin? Halhal na ako, ano ba, Iri? Ayan, mga katsapsoy, masarap po talaga yung tinapay. Ang flavor po nila ay ice cream. Ayan, nandito tayo sa labas ng Barangay Betiklan. At ayan, yan yung bahay ni Kapitan. Kapitan, sana magpakapi ka naman. Ayan, balikan lang natin yung welcome ng Barangay Betiklan. Ayan ayan. And here we go. Nandito naman yung Barangay Aguadahan. So pasok tayo mga katsapsoy. Yung Barangay Betiklan at Barangay Aguadahan po ay isa pa rin po sa 56 barangays of Laoang Northern Samar. Maganda po yung lugar nito. Presko yung hangin. Mababait yung mga tao. At hal-hal na po yung nagbibideo. Ayan. Kakaiba na yung paglakad-lakad ko Hoy! Mana? Saan ang laban? Ayan para talaga kayong mga nasa vacation mode. Fresh air, magandang kapaligiran, magandang tanawin. Ayan mga kachaps. Ayan mga kachaps, ang daming patong. Patong ba yan? Kawayan. Basta. Mga sa Paterigoon, patong Bagakay, Nanan Kawayan.
Pansin nyo ba mga katapsoy? Narinig nyo ba yung natural na tunog sa Oh, ayan mga katapsoy, oh. Para tayo mana sa ibang bansa. Para tayo nasa Encantadia, oh. Ayan mga katapsoy. Halal talaga ko. Malapit na kami sa Barangay Aruganga. Shoutout sa lahat ng mga taga Barangay Aruganga, lalo na po sa aking mga followers and subscribers. Shoutout kay Madam Annalyn Corocoto. Kung hindi ako nagkakamali, Corocoto. Ayan. Ating isang follower at subscriber na taga Barangay Aruganga. Shoutout din kay Kuya Gumer Servito. Ayan. And the staff of Aruganga Elementary School. Kay Ninang. Ninang ko pala yun eh. Luisa Codog. At kay, syempre of course, kay Ate Margie Tejero at Kuya Erning Tejero. Ayan. Shoutout sa inyo. Ayan mga kachaps, oh. Para talagang nasa ibang lugar. Ayan mga kachaps, oh. Ang gandang view. Ayan. Ayan mga kachaps, may nagpaligtas na. May nagpaligtas na bata. Hinalhal na yung baby namin, ah. A few moments later. Ayan. Welcome back mga kachapsay, at sa wakas nandito na kami, nakapahuway-huway na ako. Ayan, oh, pahinga-hinga na ako dito pagkatapos namin mag-jogging. Ayan mga kachapsoy, at nandito na kami sa bahay ng aming target. At ngayon ay makikikapi na naman kami. Nag-jogging talaga kami dito dahil sa bahay walang laso. Ayan mga kachapsoy, ito lang talaga yung pinunta namin dito. Kapi-kapi. Ayan. Sige, magkapi na kayo dahil pagkatapos nito, magbabaktas na naman tayo.